children of God, when you are surrounded on every side by shadows that frighten and voices that deride and confuse, what do you say? God is our light and our salvation. Whom shall I fear? When threats bombard you from every corner, stealing the security and peace you long for, what do you say? God is the stronghold of our lives. Of whom shall we be afraid? When anxiety and loneliness overwhelm and you do not know who or what to trust anymore, what do you say? Wait for the Lord. Be strong, and let your hearts take courage. Wait for the Lord. Because God knows our suffering, God makes a home among us, welcoming us to come home to God and one another. Come, let us worship God who hides us in the day of trouble and conceals us together under the cover of the tent of love. Tayo pong lahat ay tumayo at awitin natin ang himno ng pagpupuri, Shine Jesus Shine. For the light of your love is shining in the midst of the darkness shining. Jesus, light of the world, shine upon us. Set us free by the truth you now bring us. Shine on me. Shine on me. Shine, Jesus, shine. Fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze. Set our hearts on fire. Flow, river, flow. Flood the nations with grace and mercy. Send forth the word, Lord, and let there be light. Lord, I come to your awesome presence, from the shadows into your radiance. Light of blood, I may enter your brightness. Search me, try me, consume all my darkness. Shine on me. Shine on me. Shine, Jesus, shine. Fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze. Set our hearts on fire. Flow, river, flow. Flood the nations with grace and mercy. Send forth the word, Lord, and let there be light. Tayo po'y manalangin. Aming Ama at aming Panginoon, pinupuri at pinasasalamatan ka po namin sa magandang araw na kaloob ninyo sa bawat isa sa amin, panibagong buhay, Panginoon, na maipaglilingkod namin sa inyo. Kapahayagan, Panginoon, ng aming tugon sa pag-ibig ninyong dakila sa bawat isa sa amin. Nawa, Panginoon, ikaw po ang madama namin, ikaw lamang po ang malayang kumilos sa aming pagsamba. Mapagpala po kayo sa aming pagsamba at madama ninyo ang pag-ibig namin sa inyo. Ito pong aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord,
Atin pong pakinggan ang mensahe ng awit na dadalhin ng Dawn Prayer Choir.
Morning po sa ating lahat. Thank you so much sa napakagandang awit ng Dawn Prayer Choir. Brothers and sisters in Christ, mapalad po tayo ngayon dahil ngayon ay Kababaihan Sunday. At ang tagapagsalita ay isang matapang na babae. Apo. Dahil sa kanyang pinagdaanan sa kanyang buhay, bahala na siya mag-testimony. Siya po ay nag-work sa DepEd, if I'm not mistaken, 15 years. At sa madaling sabi, ngayon po ay napiling natin siya sa church natin bilang sekretary ng ating church at masugid na nagtatrabaho sa ating church. Kaya palakpakan po natin ang Panginoon sa buhay ni Sister Ethel de la Cruz. Magandang umaga po sa ating lahat. Hindi ko mapigilang ngumiti at tumawa. Sabi ni Pastor, matapang daw. Talaga naman po, lahat ng taga-Abra, matapang. Anyway, good morning sa lahat po na nandito sa atin sa loob ng ating church. Ganon din po ang mga nasa online. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Samahan niyo muna po ako sa panalangin. Maraming salamat sa umagang ito, aming Panginoong Hesus. Kami nagkatipon-tipon upang papurihan, pasalamatan sa lahat ng biyaya na pinipigay niyo sa amin sa araw-araw. Itago niyo ang iyong lingkod sa inyong likod upang ang makita at ang marinig ay ang mensahe mula sa inyong mga salita. I come with all humility and gratitude, O God. Bless your servant and bless all the people. This I say in Jesus' name. Amen. Alam nyo po, matagal na to, February pa. Kaya lang, akala ko hindi na matutuloy eh. Kaya lang sabi nga, when the time is right, God will make it happen. Ang nabigay po sa akin na verse para pagnilay-nilayan sa umagang ito ay ang Matthew 6 verses 22 to 24. Sa Tagalog, akin pong babasahin, ang ilaw ng katawan. Ang mata ang ilaw ng katawan. Pag malinaw ang paningin mo, mapupuno ng liwanag ang buong katawan mo. Pero, pag malabo ang paningin mo, mapupuno ng kadiliman ang buong katawan mo. So, kung ang ilaw mo ay madilim, talagang nasa kadiliman ka nga. Hindi ka pwedeng mag-serve sa dalawang amo. Either mahal mo yung isa at ayaw mo yung pangalawa, or magiging loyal ka sa isa at i-reject mo ang pangalawa. Hindi ka pwedeng mag-serve sa Diyos at sa pera. Sa English, let me read to you. The eye is the lamp of the body. If your eyes are healthy, your whole body will be full of light. But if your eyes are unhealthy, your whole body will be full of darkness. If then the light within you is darkness, how great is that darkness? No one can serve two masters. Either you will hate the other and love the other, or you will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money.
gusto ko pong mag-focus doon sa first part. Alam ko pong narinig na natin ang verse na to. Pero gusto ko pong bigyan ng pansin yung unang part, yung 22 and 23. This pertains to eyesight, paningin. Tama nga naman, very practical, very realistic, na pag malabo talaga ang paningin, malabo rin ang makikita mo. So we always strive for the 2020 vision, di ba? Kaya nga habang nagkakaedad tayo, ayan, may astigmatism na, may reading ka pa, ano pa yung... Marami. At pataasan ng grado to. Hindi dahil gusto mo, pero tanggapin natin, yun talaga ang parte ng buhay habang tayo nagkakaedad. At sabi nga ni Mayor Dumagoso, sabi ni Yorme, mindset. Yung paningin or sight is sometimes equivalent to mindset. Perception, pagkakaintindi. Kung ano yung nakita mo kung minsan, depende lang yan sa tumitingin. Kung dito ka, paningin mo, ito. Hindi mo kita yung ibang part. Pero pag lumipat ka, kita mo yung hindi mo nakita kanina. Tama po ba? Eyesight. Perception, knowledge, wisdom, understanding. Yun po yung mga words na associated sa ating paningin. At kung lalaliman po natin, vision. This is what I would like to focus on. Vision. Yung vision, habang ako'y nag-iisip kung paano ko lalaliman, I have encountered one, sa TikTok pa yata to, one interview with Francis Kong. Si Francis Kong po ay isang personal coach, inspirational speaker. So, ang sabi niya, may pagkakaiba daw ang paningin ng lalaki at paningin ng babae. O yan mga WSCs. Ang paningin daw ng lalaki, according to Francis Kong, is tunnel vision. Tunnel. Yung, ano ba yun? Tunnel. Tunnel. Yung babae naman daw, peripheral. Yung peripheral po, yung nakikita niya lahat, pati yung sa paligid niya. Pero ang dapat lang niyang tignan ay ito. Yung lalaki naman, hindi niya masyadong iniintindi yung mga nasa paligid niya, dito lang siya nakatuon. I do not know if you agree with me. But doon sa mga babae, dahil nakaka-relate ako, yes, we go for the peripheral vision. Diba? Kasi kung minsan, lalaki, ito lang parang, come to think of it, tama nga ba yung sinasabi ko? Come to think of it, ang mga lalaki, dapat, kasi pag meron po silang ginusto, meron silang inaay, doon lang sila nakatingin. The others, doon muna sila sa gilid, sa likod. Kaya nga in psychology, meron silang mga boxes. Binabox nila ang bawat bagay. Sa atin, sa mga babae, isang malaking box, doon natin nilalagay lahat-lahat sama-sama. Sa mga men, mga lalaki, kanya-kanya yan. Iba't ibang box. Ang vision, ang sabi ay, it gives direction or glimpse over our life to make our goals and purpose become a reality. Yung vision ay isang pangitain sa Tagalog. Pangitain na ito yung gusto mong makamtan sa buhay mo. Ano yung goal mo sa buhay mo? Ano yung purpose mo? At dahil sa vision na ito,
This will become your guide to make it a reality. Hindi na lang siya pangitain, kundi magiging totoo. There are 7 characteristics of an effective vision, according to Ross Dawson. 7 characteristics daw. Ito yung 7, 7. Paano natin magigauge na ang ating pangarap, ang ating pangitain, ang ating gustong makamit ay nararapat nga ba? Number 1, it should be compelling and powerful. When we say compelling, maganda, attractive para sa'yo. Okay? Gusto mo. It makes you want to take action. You are compelled to do so. Parang hinihikayat ka na gawin ito, gawin yon. Para makamit mo yon. Pag walang ganong pull sa'yo, malamang hindi vision yan. Baka peripheral, hindi siya tunnel vision, peripheral vision lang yan. Kung baka palabok lang yan sa tunay na mithiin mo sa buhay. Number 2, it should be achievable. It must be a realistic vision or aim. Yung goal mo dapat alam mong makakamit mo. Alam mo sa sarili mo na makakamit mo to. Na dadating yung panahon, yes, eto na. Yes. Success. Ba? Achievable. Number 3, challenging. Hindi daw siya masasabing isang vision kung hindi siya challenging. Kung wala man lang obstacles, wala man lang bagay na kailangan mong i-overcome. Otherwise, it will not be a vision at all. Kasi kung wala kang hindrances na i-overcome, what's the point? What is the point of being successful? What is the point of being, maging matagumpay sa buhay? Paano mo masasabing maging matagumpay ka? Wala ka namang pinagdaanan. Hindi katagumpayan yun. But the point here, my friends, na-struck ako sa word na challenge and it should stretch people. Gusto ko yung word na stretch. Sa Ilocano, mabinat. Yung mahatak hanggang sa kaya. The elasticity of the band. Di ba yung ganon, rubber band? Hindi naman niya sinabing napatid eh. Ang challenge pala is ma-stretch ka lang. Ang tanong, gaano ang kahaba ang distance? Gaano is either gaano katatag tayo sa pagka-stretch sa atin? Tayo ba ang bibigay o yung vision natin ang i-give up natin? Mapuputol ba? Number 4, aligned. Dapat nasa tamang daan. Oops, Rizal Avenue at Lope de Vega lang po ito. When we say aligned, it should be fit with the organization. It should be fit for its people. It should be fit according to our culture and history. Yung vision natin, either personal or as a group or as a church, as a community, as a country, ito ba ay naaayon sa purpose
nating lahat. Or sa'yo lang. Which leads us to number 5, inclusive. Dapat lahat parte ng vision na to. Hindi pwedeng ikaw lang. Naaakma nga siya. Pero ikaw lang naman ang makikinabang. Ikaw lang naman ang magtatagumpay. Paano yung iba? 'Di ba? All is a part of that vision. Every interest should be a part. Every interest of that member, every member should be a part of that vision. Whether it is big or small. Ito pong mga within my service of 2 years, almost 2 years, hindi ko po makakalimutan. Merong isang pioneer sa church natin. Hindi na po sila madalas magsimba. Pero I am so very blessed na na-encounter ko siya. Nagpunta po siya sa office, dala-dala po niya yung tithes niya, si Doc Domingo. Dala-dala niya yung tithes niya every week, naka-stapler. Meron pang sulat kung anong date. At yun po ay lagpas ng 1 taon. Sipin niyo kung gaano kadami yung naka-stapler na pera ng ganon. Ganon siya ka-devoted. It's not about the amount, but it's the effort. Pero mas na-struck po ako doon sa 20 pesos ng isang bata. Hinanap ko siya, pangalan niya. Kasi yun lang yung nilagyan ko ng resibo, 20 pesos for the rebuilding. Yung interest ng isang may gulang, yung adhikain ng isang may gulang, ay malayong malayo sa interes ng isang bata. Lagi ko pong iniisip yon kapag nagpiprint ako ng ating list of contributors. I will never forget that. Never in my whole life. Number 6 on my list is distinctive. Distinct, kakaiba. Actually po, pag sinabi nga na Knox yan eh, Knox. However you wanna spell it, yung Knox na K-N-O-X o Knox na N-A-K-S. Knox. Sa mga kaedad ko po, ibang ano yan, parang, wah, ganun yan. Pero definitely, pag sinabi ko pong Knox, iba dating nun. Because it's unique. Knox yan eh. Sabi ni Teacher Sharon sa akin, Ate Ethel, Knox to. Ate Ethel, Knox to. Oo nga, Knox talaga. It's distinct. And relevant. Ito na tayo. Pag sinabi mong relevant, may katuturan. Relevance is associated with time. Ito ba ay naayon sa tamang panahon, naayon sa panahon? Do we respond to the call of times? Is our vision, is our dream
naaayon sa panahon. Kasi po, may mga kumpanya, malalaking kumpanya, successful na sila. Kilalang kilala na sila sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas. Pero dahil hindi sila tumagon, they were not able to respond to the call of time. Bumagsak sila. I believe, nagkaroon po tayo ng cellphone na Nokia. You remember? May Nokia pa ba ngayon? Wala na. Dati lahat tayo pag nagpa-picture, Kodak lagi, di ba? Yung kulay yellow pa noon. Ilang film pang inubos natin. Ngayon, nasan na? Wala na. BlackBerry, pagkamahal-mahal na cellphone na yan, wala din naman palang mangyayari. Why? To name a few, marami pa po. But these are big names in the industry. Pero, pwede rin po palang mawala, kahit malaki. Malaki na yung pangalan, mawawala din yan. Kasi hindi tayo nag-respond. Kasi hindi tayo tumugon. Dahil hindi tayo umayon sa panahon. Diba? Kailangan nating mag-adapt. Kailangan natin mag-adjust. Kung may pagbabago, magbago rin tayo. Hindi tayo pwedeng manatiling, eto kami, ganito na kami noon. 100 years na to. Eto na to. Hindi po. Sa history natin, kahit sa Bible, laging may pagbabago. Kahit saan, kahit kailan, laging may pagbabago. Bakit ba tayo natatakot sa pagbabago? Natakot si Xerox machine. Xerox is actually a brand. O wala na siya ngayon. Ano nga yung brand ng photocopier natin? Toshiba. 'Di ba? Iba na, hindi na Xerox machine ngayon. Baka Toshiba machine dapat ang tawag doon. Dahil hindi tayo nag-adapt, hindi tayo nag-adjust. Okay? Last, dapat klaro. Klaro yung vision natin. Klaro dapat ang vision natin na ito ang gusto nating mangyari. Meron na tayong AutoCAD. May drawing na tayo, may AutoCAD. AutoCAD po yung sa architecture. Parang movie na kung panonoorin natin. Meron na. Klaro naman, di ba? Kaya lang, we have to reiterate on its importance and purpose. Kailangan bigyan natin ng diin ano ang halaga ng vision na ito. Ano ang dahilan at para saan ang vision na to. Kaso lang, bakit isang dekada na? Ano nangyari? Ini-stretch pa ba tayo hanggang ngayon? Which leads me to my second verse. Matthew 6, verse 33. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Pero naghanap po ako ng mas akma na version. Ang version po ay mula sa New Living Translation, NLT. Seek the kingdom of God above all else, and live righteously, and He will give you everything you need. 3 points. Seek the kingdom of God above all else. Above all else. Live righteously. And He will give you everything that you need.
Hindi, doon kasi sa, ano natin, commonly used, added unto you. Gusto ko to. Everything you need will be given by God. Pangahanapin natin. Kung meron po tayong ipinagpipray, sana po mag-start tayo or gawin natin to ng tama. Step by step. Pipili lang po ako ng 2. Ang haba pa pala. Nako, pwede pa ba pass? How to seek God's kingdom. How to seek God's kingdom. Paano ba mananahan ang Diyos sa buhay natin? Paano ibibigay ng Diyos ang kailangan natin? Which I presume, yung ating vision, yung ating gusto, yung ating pangarap, yun ang kailangan natin. Una, prayer. 1 Thessalonians 5:17. Always pray. Always pray. Pero, naniniwala po ako, gusto kong idugtong ito. The prayer of the righteous man is powerful and effective. Meron siyang prerequisite eh. The prayer of the righteous man is powerful and effective. Magdasal ka na magdasal. Marami po na akong natutunang dasal mula po ng elementary, high school. Pero iba yung dasal ko nun. Ano yun? Yung inuulit-ulit. Ngayon, iba, galing dito. Para maging effective daw po at powerful ang dasal natin, we have to be righteous. Diba? Ganon din naman yung sinabi niya dun sa Matthew 6:33. Number 2, magbasa ng Bible. This shall be our guide for us to be able to see clearly. Sabi nga, thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. Ano yun? It's the word of God. Huwag tayong lalayo. Huwag tayong aalis sa kung ano ang sinasabi ng Biblia. Kailangan natin siyang basahin. At alam nyo ba, kung maaari lang po, magkaroon tayo ng Bible verse, life verse, which will lead us, which will guide us. Parang sa ibang lengguwahe, tinatawag nila tong mantra. Yung ikaw mismo na nakaranas nun, naniniwala ka doon, at alam mong mangyayari yun sa'yo. Ako po may verse, yung Jeremiah 32:42. Basahin niyo po yan. Baka parehas po tayo. Yan po yung naranasan ko sa buhay ko. Jeremiah 32:42. Yung number 3 dito, alam ko, ginagawa natin to. Nagwa-worship tayo, we pray, we serve, worship. Pero, may prerequisite din yon. Before you worship, you have to repent. You have to be clean. You have to humbly acknowledge your sins and seek forgiveness. Para maging powerful and effective ang ating prayer, we have to be righteous. Paano maging righteous? Kailangan natin talikuran yung ating mga masamang gawi, yung nakaraan, yung mga mali, yung masama.
wag nang balikan at magbago. Magbago. We have to turn a new leaf and go back to God. We have to change for the improvement, for our new you, new me, new Knox. At syempre, wag nating kalimutang magpasalamat at magpuri sa Diyos. We have to praise and give thanks. Hindi pa nangyayari yun. Pero dahil alam natin na mangyayari yun at ibibigay ng Diyos sa atin ang vision na yan, ngayon pa lang nagse-celebrate na tayo. Ngayon pa lang nagpapasalamat na tayo. At nakikita yon sa pakikitungo natin sa kapwa. Hindi mo pwedeng sabihin, Kristiyano ako, mabait ako. Hindi mo pwedeng sabihin mabait ka, hindi ka naman mabait. Hindi ka naman matulungin. Hindi ka naman mapagbigay. Paano ka nagkaroon ng pusong mapagpasalamat kung hindi nakikita sa inyong gawa, sa ating gawa? Kailangan po yung mga pinagpipray natin, pinaniniwalaan natin, pinasasalamatan natin, kiniklaim na natin to. Kiniklaim na natin to. Dahil yung vision na meron tayo ay anchored sa plano ng Diyos sa buhay natin. Tanuhin natin, sarili natin. Ito bang kiniklaim ko ay anchored o nakaangkla, connected ba sa plano ng Diyos sa buhay ko? Baka plano mo lang yan. Parang ako nung araw. Plano ako ng plano na sa akin na halos yung mga gusto ko mangyari, pero hindi naman natupad yung vision ko. Kasi vision ko lang yon, akin lang yon. Yung vision mo ba is just good for the few, iilan, or it is a vision that will benefit all. It is a vision for the common good. Baka pangalan mo lang ang maitataas, hindi pangalan ng Diyos. Is our vision collective in thought and in purpose? Kapag na-rebuild na po ba to, ilan kayo ang magsisimba? Ikaw lang? O tayong lahat? Mas dadami pa tayo. Philippians 2:4, one with Christ, one with each other, one in ministry. Ngayong araw po na to, gusto nating itaas ang mga kababaihan. Actually, seldom do women stand alone. Yung mag-isa ka lang, laging in groups ang mga babae. Unlike men, women feed on relationships and connections. Kailangan, they have to belong in a group. They have to belong to a family, they have to belong with an association. Basta kailangan may katropa sila, may kasama sila. They find strength in togetherness, in belongingness. Pag marami sila, malakas sila. Kaya po, sa araw na to, ngayon nagse-celebrate tayo, i-encourage natin po, hindi lang mga kababaihan, pati mga kalalakihan, bata, matanda, na magkaisa tayo para makamit natin ang vision natin. Hindi lang mga babae, ay dito lang kami, sa Holy Club lang kami. Joke. Hindi lang sila, hindi lang tayo, tayong lahat. Encourage them not to have the peripheral vision, but the tunnel vision this time.
I-focus natin ang vision natin, ang paningin natin, ang ating mga pangarap at hikain, lahat-lahat sa vision, nag-iisang vision na to. Kahit inabot pa tayo ng 10 years o higit pa, I don't know. I don't know. But in God's perfect time, it will come and God will make it happen. Mga kapatid, kahit marami na tayong pinagdaanan, dumaan ang pandemic at lahat-lahat, ang focus natin ay na kay Kristo lang. One with Christ. In Christ alone. So that we can see nothing else. We can see no one else but God. Siya lang po. Siya lang po. At pagdating ng araw na yan, alam ko, we will able to achieve and attain what we are dreaming for. Ang pag-rebuild sa ating templo. To rebuild our temple. To rebuild God's temple. Maraming salamat po. Dahil dyan, tinatawagan po ang ang advisor ng kababaihan at president ng kababaihan, Teacher Abby at Ate Ruth. This certificate of appreciation is hereby given to Sister Ethel P. de la Cruz in deep gratitude and recognition of her invaluable contribution as preacher for the United Methodist Women's Society of Christian Service Sunday celebration during the dawn prayer service with the theme, One with Christ, One with each other, One in ministry. Her faithful service, inspiring message, and unwavering dedication have enriched the spiritual lives of the congregation, encouraging unity, love, and deeper commitment to Christ's ministry. May the Lord continue to bless her with wisdom and strength as she serves His kingdom. Given the 16th day of March 2025 at Santa Cruz, Manila, Philippines. Signed by Ruth Melencio, yours truly, WSS President, UMWSS Advisor, Deaconess Abigail Cruz, and Administrative Pastor, Reverend Joey C. Galinato. Mga kapatid, tayo ay dumako sa ating panalangin para sa rebuilding the church. Tayo yumuko at dumulog sa Diyos sa oras na ito. Sa pagpapatuloy naming paglilingkod o Diyos, binigyan mo kami ng pangitain na ang iyong iglesyang ito, O Diyos, ay magpatuloy sa kanyang misyon. At tinawag mo ang bawat isa sa amin, Panginoon, at pinalalahanan kami na meron kaming isang pananampalataya, merong isang paglilingkod, iisang ministeryo na dapat naming gampanan sapagkat meron kaming iisang Kristo, iisang Panginoon na pinaglilingkuran. At kabahagi nito, Panginoon, ang iyong church na ito ay naging instrumento sa maraming pagpapala, sa maraming biyaya, sa iyong pagliligtas at pagmamahal, ay naging kabahagi, O Diyos, ang iyong iglesia sa maraming mga tao na dumaan, pumasok, nakakilala, at nakaranas ng pagmamahal. Subalit, dumarating din sa punto na ang iyong sanktuaryong ito
ay kailangang isaayos upang magpatuloy, O Diyos, at patuloy na magamit sa iyong ministeryo, Panginoon. Kaya naman dumudulog kaming muli sa iyo, Panginoon, bilang kabahagi ng church na ito. Na muli, Panginoon, ay mabuksan ang puso ng bawat isa. At mabigyan namin ng pansin, O Diyos, ang inyong kalooban na kami iyong tinawag maging kabahagi nito. At bahagi rin ito, O Diyos, ang pagsasaayos ng iyong bahay-sambahan. Upang mapanatili, Panginoon, ang nais mo. Samahan niyo po kami, Panginoon, pagpalain niyo po ang iyong mga anak, upang ang mga anak mo, O Diyos, ay patuloy din maging daluyan ng pagpapala para sa Knox United Methodist Church, para sa pagsasaayos ng iyong iglesia. At samahan mo din, O Diyos, ang iyong mga lingkod na tinawag upang paghandaan ng mga plano, ang lahat ng dapat gawin sa church na ito. Tunay nga, Panginoon, batid namin na sa puso ng mga anak mo ay naroon ang kagalakan. Kaya naman, Panginoon, naway bawat isa sa amin mabuksan ng kaisipan, mabuksan ng puso, kung paano nyo kami, Panginoon, pinagpala, naway ganun din mapagpala namin ang iyong pangalan sa pamamagitan ng church na ito. Salamat, Panginoon, sa isang pangitain na ang Knox United Methodist Church ay magpapatuloy. At hindi lamang, O Diyos, ngayon, kahapon, ngayon, at sa mga susunod pang panahon ay tatayo ang church na ito. Hindi lamang, Panginoon, ang iyong mga lingkod, kundi maging ang sanktuaryong ito na magiging daluyan ng iyong pagpapala at pagmamahal. O dakilang Diyos, kayo po'y aming pinupuri sa pangitain ito at sa inyong pagmamahal sa amin at sa inyong pagkatawag sa amin bilang kabahagi ng iisang katawan na iyon tinawag. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po ay magpatuloy sa ating panalangin. Kung kayo po ay mayroong mga personal na kahilingan at nais ilapit sa Panginoon, malaya po tayong makalapit sa harapan. Aming Panginoon, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming dakilang manggagamot, sa iyong dakilang kahabagan, kami po ay lumalapit sa sandaling ito at itinataas sa iyo ang buhay ng mga kapatid na ngayon ay nasa banig ng karamdaman. Hindi pa man namin binibigas ang kanilang mga pangalan, nalalaman mo na, Panginoon, ang kanilang kalagayan. Gumagawa at kumikilos ka na, Panginoon, upang sila ay pagalingin. Sa sandaling ito, O Diyos, inilalapit po namin sa iyo ang aming mga kapatid na sina Jill Valderrama, Brother Mariano and Rosel Mariano, Brother Noel Pagaduan. Patuloy, Panginoon, na igawad mo po ang kagalingan sa mga anak niyong ito. Ang mga kapatid namin na nag-undergo ng dialysis session, Kuya Jun Sichanco, Kuya Bir Santos, Pastor Emily Concepcion, si Deaconess Imelda Alvarez, Panginoon, patuloy na kasangkapanin mo, Panginoon, ang procedure, medical procedure na ito upang maranasan po nila ang kagalingan na nagmumula sa iyo. Ganon din ang kapatid na sila Brother Jojo Quiambao, Nanay Coring Boras, Pablo Viray. Patuloy na kagalingan din, Panginoon, kay kapatid na Coring Boras, Cynthia Sabalya, Maynel Manzano, si Dr. Faustino Domingo, Brother Cesar Cruz, Remy Matunan, kapatid na Cynthia San Luis,
ang Ate Nilda at Kuya Sam Langdingin, Panginoon, salamat po sa patuloy mo na pagpapagaling sa kanila. Patuloy na kalakasan din at kagalingan kay Ate Cora Sansano, Ate Sel Ramos, Brother Jose Feliciano, kapatid na Erlinda Arcila, Glennis Osias, Tess Manuel, Ruth Plata, Leticia Guevara, Erlinda Gagni. Nalalaman mo, Panginoon, ang kalagayan ng mga anak niyong ito. Patuloy mo pong ipatong ang iyong mapagpagaling na kamay sa kanilang lupang katawan. Ganon din sa kapatid na Michael and Joanne De Leon, kapatid na Elsa Victor Zorate, ang batang si Aika Palomo, Panginoon. Ang aming pong Ate President Malanta, patuloy, Panginoon, na ang inyong pagpapagaling ay maranasan po nila. Ganon din sa kapatid na Noel Cruz, Panginoon. Ang Ate Banji Jangpo, ang Ate Seni Aguilana, Panginoon. Lord, kasangkapanin mo po yung mga medical procedure na pagdadaanan nila sa darating na mga araw, Panginoon. Pagkalooban mo po ng karunungan ang mga doktor na tumitingin sa Kanya. At ang lahat ng ito, Panginoon, ay mapangyari ang kagalingan sang-ayon sa iyong kalooban, Panginoon. Ipatong mo po ang iyong kamay sa buhay ng mga kapatid na ito at maranasan po nila ang kagalingang mula sa iyo, O Diyos. Ganon din po ang kapatid na Agnes Lorenzo, kapatid na Nim Simene, ang kapatid na Inang Irene at Jose Arrecero, kapatid na Judy Bautista Castillo. Panginoon, patuloy po nilang maranasan ang biyaya ng kagalingan mula sa iyo. Alam mo, Panginoon, ang higit na mabuti para sa mga kapatid na ito. Kasangkapanin mo po ang mga medicine, doctors, nurses, medical procedure. Ang lahat ng ito ay maging instrumento ng iyong pagpapagaling para sa mga kapatid na dumudulog, Panginoon, at tumihiling ng kagalingan. Maging ang bawat isa sa amin, Panginoon, na narito at maging sila na nasa online, kami man po ay may mga personal na kahilingang idinudulog sa iyo. Kami man po ay merong dinaramdam na pisikal na karamdaman, itinataas po namin sa iyo ito. Hindi lang pisikal, maging emosyonal and spiritual healing na kinakailangan ng bawat isang anak niyo, Panginoon. Igawad mo po ang kagalingan. Patuloy po kaming nagtitiwala, O Diyos, at pinangahawakan ang iyong mga pangako sa amin, sa mga anak mo na patuloy na maglilingkod, magtatapat at magtitiwala sa iyo. Hindi po kami mabibigo sa aming pagtawag, sapagkat ikaw ay Diyos na mabuti at dumidinig sa aming mga panalangin. At kami po, Panginoon, ay nagpapasalamat ngayon pa lang, sapagkat naniniwala kami, Panginoon, na tutugunin mo kami at ipagkakaloob mo ang katugunan sa mga panalangin ito. Maraming salamat, O Diyos, Panginoon, hindi lang sa mga anak ninyo na may karamdaman, ganun din sa bawat pamilya na nag-aalala, Panginoon, sa bawat pamilya na nagpapadama ng kanilang malasakit at pagmamahal sa kanilang pamilya na nasa banig ng karamdaman. Patuloy na iparanas mo po sa kanila ang kapayapaan, ang labis na pagtitiwala sa iyo po lamang. Maraming salamat, Panginoon, aming dakilang manggagamot. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay itinataas po namin sa iyo, kalakip ang aming pag-asa, ang aming pagtitiwala. Kay buti mo, O Diyos, purihin ka. Ito po ang aming dalangin. Amen. Let's sing the first stanza of the hymn, O Master, let me walk with thee. O Master, let me walk with thee in love
third stanza. Teach me thy patience still with thee. In closer dreamer company. In work that gives faith sweet and strong. In trust that triumphs over wrong. Narinig po ninyong panalangin ng iyong bayan, Panginoon. Narinig po ninyo ang panalangin namin para sa muling pagtatayo ng templo dito sa Nax. Ang panalangin para sa kagalingan ng lahat ng mga may sakit. At ang personal na panalangin ng bawat isa na narito sa santuario nito at sa mga kapatid na nasa online. Bilang inyong lingkod, Panginoon, lumalapit ako. Pakinggan ang mga panalangin ito. Pakinggan ang bawat panalangin, bawat dasal ng mga anak mo ngayon. Ganon din, O Diyos. Dalangin namin. Samahan pa kami sa aming mga pananambahan at pag-aaral sa iyong mga banal salta. Samahan mo at mangusap ka sa mga tagapagsalta ngayon. Basbasan mo ang bawat isa na sasamba, lalo na mga kababaihan sa pagdiriwang nila ng UMWSS Sunday sa araw na to. At ngayon, Panginoon, igawad mong pagpapala at biyaya sa bawat isa sa amin. Tanggapin ninyong pag-iingat, pagkalinga, kagalingan, kapayapaan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen.